Biruin mo sa halagang 130 pesos ay meron ka ng complete set ng toilet flush. As in kumpleto, meron na itong button flush at dalawa pa, half button at full flush button. Threaded na button rod. Inlet valve assembly na pwede mong i-lock o unlock depende sa height na gusto mo. Mas mataas, mas maraming pondo sa tangke. At yung mismong float valve meron ding adjustment ng pataas at pababa. Kumpleto na rin ito ng mga gasket at spacer. Sa loob ng bowl yung tapered na gasket na itim at sa labas naman yung dalawa. Ito naman drain flush assembly, dalawang parts yan. I-twist mo lang ang upper parts pa kanan at hanapin mo ang slot at marirelease mo yan. Itong lower parts ng drain flush, ito yung nilalagay sa bowl. Ito yung naglalak. Ipasok mo lang ng paislant sa butas ng bowl tapos higpitan mo na yung tornilyo using Phillips screw. Hindi naman kailangan masikip na masikip dahil may gasket naman. Ang mahalaga lamang dito ay hindi umaalog. Ngayon, eto namang taas na parte ng drain valve ay meron din itong adjustment. Ma-adjust mo dito kung gaano ba kalakas ang tubig na gusto mong buhos. Itaas o ibaba mo lang ang switch. At sa tuktok ng drain flush ay makikita naman dito ang dalawang button. Merong half flush at ang full flush na dapat ang posisyon ng button ay nakatapat sa tamang pwesto kung ito ba ay half flush o full flush. Unahin na nating i-assemble ang inlet valve. Yung tapered na gasket na itim, yan yung nasa loob ng bowl. At yung spacer naman at nut, ilalak na natin sa ilalim. Tips lang mga boss, kapag maglalak ka na may gasket naman, hindi ito kailangang masikip na masikip, lalo na ang materyales ay gawa sa plastic o rubber. I-hand tight mo lang, yung kaya lang ng iyong kamay. At saka ka na lang mag-adjust using your tools kung may leak. At isunod na natin ang plexi hose na papunta sa supply. Ito ay hindi rin naman kailangang mahigpit na mahigpit dahil may gasket din ito. Pagkatapos kong i-hand tight, ay hinihigpitan ko pa ng konti using tools. Pagkatapos niyan ay ikabit na natin ang lower parts ng drain valve. Islant nyo lang kapag pumasok na sa butas. Isentro nyo lang ang valve sa butas at higpitan nyo na ng Phillips screw. Pagkatapos niyan ay ilagay na ang upper parts. Subukan ko munang i-switch ito pababa. Tingnan ko kung anong resulta. Testingin ko na siya. Bubuksan ko na ang supply. Ang tinitingnan ko dito ay kung may mga leak ba. At syempre, yung gusto kong level ng tubig. Kung enough na ba ang level ng tubig. So after few adjustment, testingin na natin. Unahin natin ang half button. Ang half button nga pala ay ginagamit kung ikaw ay jijingle lamang. Mas kakaunti ang flush, mas matipid dahil hindi mo naman kailangan ng maraming tubig. Ngayon, testingin naman natin ang full flush button na ginagamit naman kung ikaw ay e-EBS. Pwede na, malakas ang pressure at hindi ganun kadami ang i-flush. Enough na para maitulak ang iyong EBS. Kapag okay na ang lahat, ang huli nating gagawin ay i-install natin ang ating stainless steel button. Yung nakalagay sa takip, sukatin mo muna ang lalim nito. Yan ang resulta, 59mm simula sa taas ng takip hanggang sa pinakataas ng drain valve.
Ilagay mo na yung kanyang dalawang rod, tapos ilak mo na ng nut. At kapag nailagay mo na, sukati mo na. Pero hindi ko sinasakto. Yung 59mm, naglalagay ako ng allowance. Sabihin na natin na 58mm na lang para hindi siya tumukod. Tapos, putulin mo lang yung sobra. Final testing. Half button. At kung nagustuhan nyo ang ganitong kwento, pahingi naman dyan ng isang like, share, and subscribe. Full button. Alright, kitang-kita naman ang pagkakaiba. Salamat mga boss sa panunood.